first week of the month, it's time for roll the intro. Nung panahon namin, may hindi kami maglaro ng lawa, yung pinapaglaban-laban namin. So sa episode na to, hindi ko kayo tuturuan kung paano gumawa ng lawa. Instead, tuturuan ko kung paano gumawa ng bahay ng lawa. So ituturo ko kung paano namin to ginawa. Kasi kada lugar iba-iba yan eh. May nakikita pa ako gawa sa saging, may iba gawa sa talaga yung illustration board. Pero yung gagawin ko, gawa lang siya sa lagay ng posporo. Ito lang yung mga kailangan natin. Yung wala na lamang posporo. Lagay ng cutter. Basta manipis na carton lang. Yung cutter. Pwede din gunting. And kung bata ka gumagawa nito, pagawa ka na lang sa parents mo. Patulong ka. Ruler, pero walang ruler. Hindi ko makita yung ruler namin kung nasan. Kaya ito na lang card kasi pantay din naman. Ball pen para madali nating sundan yung pagputol natin sa karton. Sukat ko muna yung haba niya. Dito. Then ball pen. Ito kasi paggawa ng bahay ng lawa, parang baking to eh. Parang kailangan eksakto lahat. Yan, ikakat ko na muna siya. Kahit sobra na to po, for sure. Gusto ang talas pa ng cutter, no? Yan. Kita nyo sinukat ko to, di ba? Purpose niyan is para itupi ko siya dito sa gitna. Kasi yun na yung haba nito eh. Ayan. Tinupi ko sa gitna. Kasi yun yung ilalagay ko dito. Ayan. Kunin mo yung height. Ayan. Buwan na natin. Bawasan natin ng konti. Ayan. Para may tayo. Allowance na sinasabi, di ba? Ayan. Sakto yan guys. Saktong-sakto yan. Mas maganda rin na medyo maigpit ng kaunti para hindi gumalaw ng gumalaw. Kung natumbin natin siyang ganyan, make sure nyo nasa gitna na rin ito. Then tupi, ball pen. Sundan nyo lang yung guhit ng ball pen. Yan ay mag-isilbi yung pattern. Gagawin naman natin is yung pinto. Bunutin nyo. Tatlo. Tansya-tansya na lang yan. Pero kung may pagka-engineering ka or gusto mong sukatin, pwede may divide into 3. Kung ilan yung kakalabasan ng number na dinivide mo. Tansya-tansya lang. Siguro isum na. So that gagawin is yung division ng mga rooms. So kuha ulit tayo ng kahit nasa inyo na yan. Yung iba kasi gusto nila bilog eh, yung iba naman square. Nasa inyo na yan. Yan, kita nyo na dyan. So
So dito sa isa, pabilog na lang natin gawin. Ano yung tinutukoy ko. Napaikutan nilang ganyan. Then, ipapasok ka nila. Ayan na, pabilog na. Ayan na. Pasok sa banga. Maganda kasi medyo mahigpit din siya para hindi siya dumudulas yung bahay niya. Ba't yun ang ginamit ko? Ang tagal tuloy matuyo. A few moments later. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pwede din natin siyang gamitin ng glue stick para ipagdidikit-dikit natin para maganda din siyang tingnan. And now. Thank you guys for watching. Sana may natutunan kayo. Don't forget to subscribe and hit the bell button for more childhood memories. Paki-like na din.